naman po sa panibagong video. Gamit pa din natin yung ating bagong camera. Nandito pa po kami sa Vietnam and it's our second to the last full day here. Si Ruth tsaka si Ana pumunta na sa isang pho place. Ayoko kasing kumain ng pho na heavy sa breakfast box. So, napaiwan ako and nag-prepare kasi pupunta po ako sa isang nail salon na nadaanan namin kagabi. Doon ako magpapa-nails. Tapos, may cafe din siya. Doon din mismo. So, puntahan ko siya doon. And, she seems really nice naman. Kaya, puntahan natin. Yung extra battery ko, dinala ko siya. So, gustong-gusto ko siya kasi super handy niya. So, samahan niyo po ako. I think mag-grab bike ako kasi nga hindi pa ako nakakapag-grab bike. Ika lang. Yung kwintas ko. Ay, sumusunod pa din pala siya. Ay, grabe siya. Oh, clingy. Ayan. Okay, so, yan na yung ating... Pero parang feeling ko sa monitor dito, parang sobrang puti na mukha ko. Bakit ganun? Ganun din ba sa inyo, yung gumagamit ng DJI? So, anyway, puntahan na po tayo sa ating appointment. Ako ay mag-grab bike kasi malapit lang naman, pero gusto ko ma-experience yung grab bike. Namimiss ko na yun. Pa-shorts lang tayo para kumusta mo. Malapit lang naman. Nakabalik na po kami dito sa accommodation. Ayan, bumili ako ng buko sa 7-Eleven. Agoy. Nakakamiss talaga ang nakakamiss. Ba't hindi na naman to nagsumusunod sa akin? Ayan, bumili ako nito. Hindi na po ako nakapag-vlog masyado kanina sa labas because I was really out in the open and natatakot ako ba baka biglang may humalbot doon. Diba? Hindi natin alam. Mas mabuti na yung safe tayo. Nandito na din si Ana. Say hi, Ana. Ana. No. No? Okay, yan. Long. Well, we bought strawberry for Ana sa 7-Eleven but it was really bad. So I had to go back and return the strawberry so I can get my money back. And they did. Ito pala yung nails ko kanina. Super nice ng nails. I really like my nails, love to. You like Mama's nails? Ang galing ng mga girls doon. Pero for the ito. Yan yung color. Sensya nyo na yung balahibo dyan. Yan yung ating pa-color dyan. Super nice naman doon. Tapos, ang bait-bait ng mga babae kanina. Dalawang babae yung nag-service sa akin. Ay yung nang gumawa ng nails ko. Pero yung kanina, yung isa, yung una, siya talaga yung ng art ba, nail art. Ang cute, ang galing-galing niya. 21 years old. Tapos yung isang babae doon na nakipag-usap sa akin. Siya din yung nagdinis ng nails ko. Ang ganda niya. Tapos, my God, ang sobrang chic ba. At sobrang ganda niya. Tapos, ang sexy. Sabi ko masasawa ko, ang gaganda nila. Tapos, ang sexy. Sabi niya, sayang hindi ako
Wala ako doon, buang. Tapos, pagkatapos ng, ginawa yung meals ko, pumunta po akong Letanton. Ano yun siya, parang Japanese na area ba. And naglakad-lakad po ako doon. And then, I came across, yung sa sidewalk na pagkain, yung street food ba. So, doon ako, kumain ako. At, sa kabila nun, may, sa tawag doon, malapit doon, may banh mi. So, na-try ako. Pero hindi masyadong masama. Ikaw na ako na. Oh, later na. You eat first because you said you're hungry. But yeah, you eat this one. No, I bought this one for you. Then we don't have any other food. Baya. Tapos yun, nagkita na kami nila Ruth. Ano po pala ako kanina, grab bike ako ng 2 beses. I did grab bike earlier, Dodong. Yeah. Twice. High five, well. So, di ba? Ay, nostalgic talaga yung Vietnam. Pero sabi ko kay Ruth, gusto kong bumalik dito. Dito ako titira ulit. Ayun niya, ayun yung pumayag. What do you want to get? May batang gutom. Ana, what do you now? You want apple? Daro, Binaida. I'm trying to watch me. Yeah, that's all yours. I bought them all for you. Baka. Anyway, mag-relax po muna kami kasi later on nalabas din kami ulit. Tapos mag-dinner kami doon. Magkukumtam na naman. Rice na naman. I hope okay po kayong lahat ay nag-i-enjoy kayo sa mga araw nyo. Salamat sa palaging panonood Mama, at Sundays are pagkukomment. not. Ha? Sundays are not. Welek. Deze. Is he not? Waren deze al nat gegaan? Nee. But this one we have to wash. Huh? En deze? This one we both we have to wash both if you want to eat. Only one? Want Which one do you want? this one. Okay, me. Ba. No, you put the other one back. You put the other one back. Hello. Uy! You show them your rings, B. You have so many rings. Uy! Alam nyo ba, sa trip na ito, ang daming na shopping ng batang ito. Puro laruan. Tingnan mo yung jewelry niya, tapos yung jewelry toys niya. Isang box yan. You're so pretty, my love. So pretty. You show them your rings, B. Hello, uy. Be careful. You need help? A few moments later. Bukan, years 8. Magandang gabi. Ano na ngayon, 6:12 na ng gabi. And naghihintay kami ng grab namin. Ang Jackson. Tsaka si Ana. We're ready for our grab. Punta kami sa isang local na Komtam place. We've been eating a lot of Komtam and pho. Puntahan namin yung malapit doon sa tinitirhan ng kaibigan ko na dati ko din natrabaho. Ana, we had to wake up, Ana, kasi masarap yung kanyang tubo. Yung aming grab is 5 minutes away. Inumin ja, kleintje. Maar na kan ze niet voor KitKat, hè? Dit oude allebei. Hoe is KitKat halen? Ay, tatala. Moet snel zijn. Kama, 5 minuten. Kleintje, alleen een kleintje, hè? Hoeveel kost die? 10.000. Oh, kama. Ga maar. Kama. Snel. Alleen, je mag alleen, Han. Blijf maar kijken. Ook, en rustig. Niet Ik kom jou houden. mee. Moet je me niet houden, hè? Wala. Nee. We zijn weer uit de been opgehaald. Ito yung pa lobby ng aming hotel. Aming Airbnb. Si Ana irritable kasi nagkakagising na niya. We had to wake her up. 4 minutes pa naman yung aming grab.
keer dezelfde als die jij had. Die rondjes, zie je dat? En dit is... That's moist, Kat. Ja? Yeah. There's a party there, oh. And Anna wants to go. Did you hear that? She said, no, I'm gonna miss that party. Oh, it's done. Now it's done, love. Like, De meest praten. wow, that's really a party, love. Mama. Toes, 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 toes. Mama. Toes. Yes. Mama. Mm. Als ze willen daar naartoe, dan moet je Vietnamees praten. Mm. Je moet Vietnamees praten daar. Wat? Mama, kun je mij dragen? Nee, oei. We are back in our Airbnb and nag-start na po akong magpack. Yung bagong luggage natin na nabili. Wil je jouw verrassing laten zien? Ito. Wel, daar zijn, And then yung luggage din ni Ana. Die hebben net het roze, wil je die laten Saan zien? naman yan? Yan. Zo, met die belletjes, wil je die laten zien? So yan. Kay Ana yung luggage na dala ko. Yung nasira ng on the way here. And then, yung bago natin nabili. So, yung Mama, akin. ik wil deze laten zien. Oh, you show them. Oh. Hier kan als je doet hier kan babbelen. Ja, nou zit het erop. Yung mga nagbabubbles yan eh. So, I think isang maleta talaga dito. Maleta ni Ana, laruan. Lahat. Just me. Ana, can you put this in the washing machine also? I'll wash that. So, dahan-dahan na tayong mag... Deze ruikt wel lekker. Ja, maar dat is vis lang. Is die ook vis? Hierin? Oh. Mama, hierin? Ja, alsjeblieft, because I will wash. Papa, was mijn telefoon. I-try kong yung ating tripod gamitin. Ay, kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala siya nagre-record. Ang haba na po ng sinabi ko, mga 3 to 4 minutes na siguro yun. Diba ako na ang nanibago sa camera.
But anyway, nagpapack na po kami nga yung bagong nabili nating luggage dito sa Vietnam. Nakabili ako dito. Yun po yung nilalagyan ko ngayon ng lahat ng mga gamit ko. And then yung luggage na dala namin dito, yung nasira, doon ko ilalagay yung lahat ng mga laruan na nabili ni Ana. And then yung ibang damit ni Ana, kasi konti lang pala talaga yung damit na dala namin ni Ana. Yun ang aming ilalagay din sa sa bagahe ko. 30 kilos po kami, pero last time when we arrived here, 32 kilos when we came here, 32 kilos ang dala namin. Supposed to be 90 kilos in total. But yeah, I found my old card pala, yung aking nasirang luggage nung dumating tayo sa Pilipinas, nasira po yung luggage ko, unfortunately. Andito pa rin yung card niya, so I will try to visit the Samsonite shop in Cebu. I found one in Ayala, Cebu. I-try ko mag-inquire doon kasi I asked sa Samsonite shop dito, and it would take them 2 weeks before maayos yung aking luggage kasi sayang talaga siya. Handle lang naman yung yung nasira, and magagamit pa talaga siya. Okay pa talaga yung luggage. Dinala nga namin dito. Nung nag-check-in lang kami sa PAL, papunta dito kasi Philippine Airlines yung sinakyan namin, pinasign lang po ako na talagang sira na siya ba before namin chinek-in yung luggage yun. Yun. I hope ma-fix doon sa Cebu kasi we still have time naman. But basically, iiwan ko po yung luggage ko sa Cebu. Yung kapatid ko na lang yung magpapaayos nun or mag-claim. Kasi I think 2 weeks, kung 2 weeks, more than 2 weeks, wala na kami dito pagkaayos. And also, I can only bring 3 pieces ng luggage. Kami ang yung itong bago, and yung luggage niya, na andun sa Cebu, iniwan namin, tsaka luggage ni Ruth. So, hindi kami makakadala ng extra. So, iwan ko na lang ito dito sa Cebu. Baka pag uwi ko next time, madadala ko siya ulit. Gusto ko po ito kasi yung nasirang luggage kasi talagang very, sturdy. Yun nga lang, yung siguro nung umuwi kami ng Pilipinas, hinagi siya ba? Tapos, yung yung handle na side yung natamaan. Kaya siguro, ay naku, kakasad. Pero wala akong magagawa. Super daming laruang nabili ni Ana, na-accumulate ni Ana during this entire trip. I was saying, Ana accumulated a lot of toys. Yeah, too much. During this trip. And sa Pilipinas, marami po siyang toys and stuff that she received on her birthday. So we will still go through those stuff. Natanggap ni Ana na presents galing sa family, friends, and also sa mga kaibigan namin dito sa Vietnam. I think i-end ko na po yung ating pag-video, no? Maraming salamat sa pagsama sa amin. I'm not sure how long this video is. And super happy ako sa camera na ito. Hindi lang ako pa masyadong comfortable na mag-vlog, mag-video sa labas. Siguro, mag-video ako pero yung hindi yung nagsasalita ako. Kasi nahihiya po talaga. Hindi po talaga ako vlogger. Hindi po ako natural na vlogger. Nahihiya ako. Sa bahay, okay lang talaga. But yeah, it has been fun here in Vietnam. We still have a full day tomorrow. We are going to visit my long-time Instagram friend, si Miss Luz. Sorry, visit namin siya sa place niya. If you watched my vlog 2 years ago, when I visited here in Vietnam, nagkita po kami ni Miss Luz for the first time after 10 years of talking and all that sa Instagram. Finally, nagkita kami last year, 2 years ago. And this year, nagkita kami ulit kasi coincidentally, na-assign siya dito sa Vietnam. So, yun. And, yun, magkikita kami bukas. Yun naman po yung activity namin bukas. I think, we will go to the lunch tomorrow. Yeah. To Miss Luz. And then, punta ako ng supermarket dito. Magbili-bili ako ng mga anik-anik. Mga Vietnamese. Let's buy pho noodles. Wat is your fault? The witte noodles that je lekker vindt. Huh? De witte noodles dat je lekker vindt. De witte noedels met de soep die we vandaag ook op hadden. Ja. Oh ja. Mga joke, correct, Ana.
So yun, mga last minute na ano na lang siguro. And we will buy something for Oma and Opa, maybe. Did you get them something already? I went some for the Philippines. Ah, okay. Yeah. Because the main trip is Philippines. May mga nabili ako para sa mga kaibigan ko din doon sa Vietnam. Mga little stuff lang from Vietnam. Mga souvenir bag, ganun. So anyway, tapusin ko po muna yung pag-i-impake. Hindi ko siya mauubos lahat na ilagay sa luggage kasi may mga kailangan pa kaming gamitin bukas. I will finish everything. Of course, before we go to the airport tomorrow, alangan naman, di ba? Alangan naman! But yeah, yun lamang po. Thank you sa panonood. And kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, mush, babush! Ana, say duy, duy! Doei doei.